Ayun na, magandang araw mga ka-online. Andito tayo ngayon sa Buhi, Camarines Sur. So magdi-deliver tayo sa Sitio Tawagan, Sagrada, Buhi, Camarines Sur. Ang i-deliver natin is Uratex Foam Original. Tara mga ka-online, samahan niyo ako sa biyaheng ito. Biyaheng Sagrada, Buhi, Camarines Sur. Tara. So ito mga kaon, ayan. So ito, binabagtas natin yung papunta sa Sitio Tawagan, Buhi, Camarines Sur. Actually, first time kong makapasok sa sitio na to. Sitio Tawagan, Buhi, Camarines Sur. Boss, Sitio Tawagan, diretso lang po. Apo. Sige po. Salamat po. Sige po. Salamat po. Ang ganda ng kalsada dito. Ayan. Umuulan, umuulan, umuulan.